Ayun na. Mano. Kasi mo, kaya kita dress ko ay magar dito. Kaya rin ako gusto ko diyaw. Ano sa niya ni hindi ka. Hindi ako na hindi sa patapan niyo. Tulong mo lang yung medyo sa ano. Sa may short mo ga ay. Tawo ano to sana to. Sabado lang. Teka naman nag-vlog taga. Sabi ni Pali yan. Ano yan? Sabi mo